So hi guys, welcome back again to my channel. Ngayon guys, ang lulutuin ko ay egg dumplings. Guys, ito po yung ingredients ng egg dumplings natin ngayon. Dried tofu, minced pork, bihon, bihon, and brown egg. Pwede din siya white egg kung gusto niyo po. So, ang gagawin natin, lagay muna natin dito. Kasi batilin natin ito. So, guys, ito yung pan na gagamitin natin, guys. So, guys, ganito po. So guys, ito na po guys. Kita niyo po yun. Ilalagay lang po natin yung minced pork. Parang palaman lang po siya. Simple lang po siya, guys. Ready to eat na. Let's eat.